Blessingan ni siya, ma'am. Sacred naman siya. Ikaw na sa do. Thank you, sponsor. Thank you, Kendrick sponsor for. Here. Nada yung ano. Check it. Uy, no, hindi. Hi, Len. Uy, si Lenny di ay. Nag-video na ka. Uy! Sige. Dekat sa. Kanan lang, bro, no? Cute sa whole family eh. Lagi. Nakatulog sila eh. Ikaw na sa do. Thank you, sponsor. Thank you, Kendrick sponsor for this year. This is my first batch. Napay dinner doon po lang. Kanan lang pinarong. G-boy, eh. Kuya ka? Bog time. Tan? Bog time. Yo guys, mapagpagkauman sa mong kaon. I and my associates did was take the brain circuits from your dead body. We stored them in the electrochemical You would think I believe it. A fantastic tale like that. Yo guys, this is the boy MNTBN up for another video. And today, Sel. We're done too. And today, busog na kayo mi. We're going to over there. Yeah, And busog na we kayo want mi. to roam around Because it's Sugod and Fiesta. find another place to eat. Cinematic ba? Dili ka na, takon ka lang sa dibo. Kaya pinananan ba? I found a love for me, darling. Hey guys, padungay sa among sunod nga kananan, ilang dimple. Gusto na mo ka boy, uy? Na si Father! Hindi niya ipakita ni Mama Maday. Oh, say hi to my vlog bro. Hi. You're so good at Kapetsal. It's so fun, it's amazing, and I'm so full. See my... See my tummy is so big. Tanduan na. Bago lagi ni. Amin ako karosin ko sa manapay. See the hands of, ano? The vlog niya. Hi dyan sa mga
fans ko sa Cebu. Hi guys. Oh, wala ka sa kong vlog ever since. Oh, ikaw pa, first Oh, ikaw pa. First time ka diri nga vlog. I don't have to be famous to rule my world. You don't have to be cool. Baw. Kasin sa babaw. Di, nakaanan ako. Di na kumakala. Kasi yung mga issues. Yung issue ay hindi totoo. Huwag kayong maniwala. Diba sa inyo, Santiago? Wow, eh. Pakita sila sa kong vlog eh. Kay importante ba yan ang details. Kita si Morna ba? Joke na to eh. Tagpiso na itong Unsa man ni siya nga mga gahom, explain daw. Buwan kayo. Lagi kayo na. Chocolate. Lanag singot. Tubig kalayo. Nasunod. Dugo usipon. Kayoy! Hey guys! Sa mga gidungog na ko nga patay na, I'm here! I come back to life! Hi guys! After 3 days! Hi guys! Post muna ako sa Makaduha. Sa gidungog na ko patay na, I'm here! I come back to life! Uy, nakita na ko lucky dire. Si Palor. Uy, si Miss. Si Charbs. Sige na sir nito. Bye-bye, miss. Bye. Bye. Sa mga gidungog ko patay na, kabalik ko lang sa katulog. Buhay pa kita. Hey guys, nakos akong second balay karon. Dito na akong kapuya, daghan kong gitrabaho. Ay, sa pagkunog bad words akong channel. Nakaroon sa akong pangaduhang balay. Sa hera ko mo ari diri kay ila din ako ninyo akong soon. Kuan. Unyan na kay hugo kay mong balay. Mo ni siya ngomong. Hindi na ako nakakaintindi ng Hindi na nakakaintindi ng Bisaya. Kasi gusto yung meron kasi mga viewers din na Tagalog eh. So, Tagalog na tayo ha, Joycey. Joycey, gawa na tayo ng lesson plan. Please. Please lang. Gusto ko nang gawin yung lesson plan. Wow, may spec si Kuya. Yung hiya naman tayo. Pero medyo mayaman na. Medyo mayaman na yung brother ko. Grabe, nakapunta lang na Maynila. Bro. Grabe. Uy, ipanghambugin din ako dito. Anong video yan? Sa Manila. Daghang believe nimo dito, boy. Asa man ani ba nga? Asa man nga video ka na ba? Sa oras kita do. Ato na sa Benedicto ba. Sige daw, na di dira. Sa lag medyo mga bagal. Ngayon ka ng number. Pinaano mo po? Exclusive? Tara, video na ba? Medyo bata pa to. So ya lagi nila dito, boy. Gwapo ko kay ka. Gwapo sa dalawa ko. Mga taga Manila na ko ka babae amigo ba. Hindi pa sa Facebook ang Wala pa. vlog naman sa tuloy mo. Grabe. Nauta ko na ako dito. Uy, as in super Jude. Grabe. Transformation. Grabe. Dahil dyan nila mag-edit ka video, bro. Ay, siyempre. Grabe. Hindi mo kalimutan na eh. Nawa ko yung cellphone na nga. Oo, dira na to nawa ako cellphone. Kaya nagkatakan-tataan na. Bindex na yun. Manghi, ano to? Iya, alin. associates did was take the brain circuits from your dead body. We stored them in electro-chemical batteries.
until we had a chance to rebuild the cities with the Democrats. You think I believe it? A fantastic tale like that? I imagine you find it incredible. And I wanna show you what I can do din sa balay namin. 1, 2, 3, go. This is my brother Jerry. May bandigo. Wala ka ng bandig. Ano yung sabdo? Hi guys, this is G-Boy Montebon. A lot of things happened to me this fiesta sa Sugod, which makes this fiesta unforgettable very much. I can't breathe. Help me. I need air. I need freedom. I think everything is bothering me right now. What to do? What to do in my life, guys? Gusto ko lang naman yung gusto ko ipakita kung sino ako, kung anong kaya kong gawin. Pero minsan may mga tao parang hindi nakakaintindi sa'yo. May mga tao parang akala mo kasama mo sila habang buhay, pero hindi. Hindi mo sila kasama habang buhay. Ikaw at ikaw din sa huli, sarili mo. Kaya ikaw na nagdedepende sa mga tao nasa paligid mo. Ikaw na nagdedepende sa mga kaibigan mo. Hi po. Masaya po ako dahil binilihan niyo po ako sa papunta ko po dito sa Sugod. Ibang-iba po siya sa natriglisnan kong kain. Busog na busog po ako. Punong-puno po yung tiyan ko. Maraming salamat po daw sa lahat po ng sponsors sa Rexona na hindi po ako elinet down. Sa 7,000 Jollibee delivery na laging bida sa saya. Sa McDonald's na palaging love ako. Yung Sunsilk po, di ko alam yung tagline. Sa Aridon, paspas, wala hutay.